Welcome to Play Battle Challenge. Si Patrick, boy! Ito mga kasama ko ngayon, mga kalalakihan. Okay lah. Marunita lara, wala sukuray malagi lang mo. Tabil ka. Kali mo nga! Mali ako. Agad kita makapangan mo nyo. Ako ano kira eh. Wala ka kasi marsino. Kalimangan. Dito. Tahan. Dito. Ay, saya. Walang puto, mga kargakang puto! Gapupits. Nagara mamakan niya na rin. Galingan nyo ah. Hanggang mamaya ka na dyan natin. Hindi! Hindi po isang karatampol! Ang dami. Galingan nyo ah. O, yabe, bulan. Pero, tirahin nyo kami. Balati mo pala. Talong. Ay, pari dito. Trampet. Kakalabi, saklit.
Spaghetti boy! Makalag sa ato. Kaya si Pipito. Jom, pwede mo na si Balong, si Balong.
Pinabot mo na. Napulot ka lang na Pipito! Ako kay Chicken Joy! Ilang kami. Dito ka lang kasi. Malong ni. Sige, hindi lang. Kuya po. Ayan na mga abong naraya. Ay, ibaw! Yan, napulat. Alam mo natin na po. Paniniwala, magteka na. Paniniwala. Dol, ang kamang babaw. Kaya tagay sila eh. Silve! Sige na, si nanay, dyan Di, kunyari, wala ko na kayo. Kunyari. Ilang katong tanga. Ay, Pipito, kailangan ka na, Chay! Sinunong ko Palagi mo nga. Kapalagi ka. Sige, kamay. Kasi tigilin mo, magkakaroon ka na ng toy. Sisige. Pito lang ba? Manilong na. Ne. Amerikano tension pa, nagkakapalagay na. Kasabi ka nila. Ano? Kakasabihin! Sige, huwag na nagtila yan. Ay, si Pila. Wala sa ulan. Ay, si Pila. Ito, mananim. Ginawa ng timaw. Ano yung ginawa to? Ginawa pang putol pa eh. Ni, ay bukbang. Pagkalang! Ano yung dito? Pwede mo na pizza, pwede mo na. Ikaw muna kan pe. Natala ba tapos? Natala ba? Pipito! Pipito! Asa mo pong animal? Oh, chicken na naman! Ne? Ano po yung chicken dyan sa animal? Pura naman ang bahaw ka! Hoy, karakapit! Uy!
Sige. Bakit ko naman sa puyo? Sige yung supply. Sige yung supply. Bukas ang mga spaghetti. Paros. Bintong mo niya yung Kalawari ka pa. Ayan, katipid lang kalito. Pipipit ko naman. Ano man ay ko? Sawa ng lang. Ito ay may chicken doon. Dupila isan. Dupila yan. Isa na mo. Dugila mo. Oh, katalaton. Pulutan tila. Pila yung rade si Kino. Nagkanagang kinyo. Sige ngalitan. Balong antin bala. Ini manlinggis ni ini. Wala sa laki ko. Mampaw. Hindi sa kanin ito. Ay, nice to. Gub. Wala ka di ba mo? Di ba siya na? Ah, siya labot. Ni, baban. Alam lang ba? Dupila yun. Sige ngalitan nyo. Bang. Dupila sini ya. Wala pila. Bato ba ito? Di ba iso lang? Wala ni Mara. Tanaw-naw na tantong. Salamat. Ayos, spaghetti. Hindi pa lumala ko niya. Aburido lang si Balong. Injok kaya niya pangatsun niya. Ayos. Ikaw. Punyok. Ang nakapatawa yun na. Isang pagpipinsang ka ni Tam. Palong mo yan, isa nila naraman. Kanina ah. Kapulong. Yan ang tertiga.
Mainom. Huli ng pipito. Huli nga rin. Hindi ka naman nag-iway. May tono raw. Ito yan ang gigasel. Ay, pipito din naman. Nagkakape-kape dyan ng pipito. Sama kaya eh. Ibu ni ibu lah ni. Bang ina. Kami ni sama mo. Ano ilmu ina ko. Turun kayo. Imaw ina pagkala. Ay just ada ka. Ando kita na just. Gapagila na si Berta mo ah. Hey, kailangan tunda mo. Tunda mo. Muja. Ano yan? Apa yun? Wala ka sa akin, sumaga na. Ano po? Tingnan mo kaya. Ha? Galing binawin Ay, naman eh. Dugalasan. Busy siya sumali.